malapit na tayo matapos sa bago nating vlog. Ayan, di ko na details masyado guys kasi nandyan si Ate. Hello guys, what's up? Nandito naman tayo ngayon. Tapos na ang decor natin, fortnite. Ayan, ginawa ko yung 7 tapos may base. Ayan, tsaka yung organic balloons. Ayan, tapos lagay tayo ng tarpaulin. At nag-cut tayo ng crepe paper, foam sheet. Ayan, yung Wolverine, ayan. Ayan, ginawa tayo ng simple na organic kasi wala masyadong budget to kaya ganun na lang. Ayan. Tsaka yung number 3, dalawang birthday kasi pinag-isa lang, nagtipid at lagay tayo ng table na nilagyan ko ng cloth na sinabay yung tawag niya. Tapos nilagyan natin ng dahon na ribbon. Tsaka ito yung barrel, oh. Ginawa din namin yun dati. Made of styro lang yan. Parang totoo na, di ba? So ayan, organic arch, half arch. Ayan. So happy birthday kay Haytan, Tom and Adam. Happy birthday. Ayan. So tingnan natin sa malayuan guys. So yan lang kinalabasan niya. Ayun. So yan lang guys. Wala masyadong, ngayong araw lang to ginawa namin, mabilis lang. Wala masyadong decor. Ilalagay lang natin yan. Nakaset up na kasi yan na guys. Yung iba ano na lang natin, inaayos lang natin konti. So yan. Hello po! Yung kulay. Kung halimbawa gagawa tayo ng pangkilaw. Magandang araw sa inyo lahat at mayang adlaw sa wikang Bisaya.